So, yan po mga ka-oblaks. Request po to. Kaya naggulay ako ng laing. Yon, sarap nito mga ka-oblaks oh. Lumalabas na yung mantika mga ka-oblaks. Pinalalabas ko lang. Ang ganda ng laing na ito mga ka-oblaks. Ito yung hindi durog. Oh, palalabasin natin yung mantika nito mga ka-oblaks. Yung gata, mantika ng gata. Ayan na. Yun mga ka-oblaks. Kung bago ka lang sa page ko, don't forget to subscribe to follow my page and subscribe my YouTube channel, Edmar TV. Yan mga ka-oblaks, ayan na. Oh, sarap nito mga ka-oblaks. Mapaparami na naman ang kain ko nito. Kasi request tong mga ka-oblaks na pagluto ko ng ganito. Ayan na. Konting sahog lang itong mga ka-oblaks kasi ayaw na niya maraming karne.